Hi guys, sa araw na ito, binabala ko na linisan itong bakanteng kwarto namin. So, ipapakita ko sa inyo kung gaano siya kagulo. Okay guys, nakita nyo na kung gaano kagulo. So, start na tayo. So guys, magbabalis muna tayo. Okay guys, eto lang naman yung mga collection ko ng lipsticks. Sobrang hilig ko sa lipsticks and sa mga makeups. Okay guys, eto naman yung mga palette ko. Eto, bigay ng bibi ko. Yung nasa previous vlog ko. Eto, binili din. So, kung meron gusto mag-sponsor sa akin, baka naman ipadala nyo na. Charot. Okay guys, ito pa yung mga ibang gamit ko. Ito yung press powder, foundation, primer, pangkilay. Ito. Blush on, concealer, powder. Ito yung mascara. Yung curler. Okay guys, content trivia lang po. Charot. Itong picture na to is nung first year college ako. Then, nag-acquaintance night kami. Or party, ganun. Yung team namin is Habana.
Kaya ganyan yung outfit ko. Second picture. Kasal ng pamangkin ko. Kinuha niya akong abay or bridesmaid. Nasa video ko din kung yung preparation ko. Ako nag-makeup sa sarili ko. Kaya, ayan. Ayun yung kinalabasan. Okay guys. Wait. Trivia. Charot. Alam nyo ba? Malamang hindi nyo alam. First time kong ma-invite sa ganito. As in, 20 years old na ako. Ngayon pa lang din ako nagganito. Nag-attend sa kasal. Kinuhang abay. Kinuhang bridesmaid. Ano ba yan? Tanda ni. Minsan nga, naisip ko. Baka kunin nila akong bridesmaid kapag kinasal yung mga kuya ko. Buti na lang. Buti na lang may kumuha na sa akin. Kakasad, no? Yung parang naiisip mo sa sarili mo na ayaw ka ba nila? Kaya ayaw ka nilang kunin. Sarap lang. Ito, nung birthday ng pamangkin ko and binyag niya. Ninang ako dito. Insert ko dito yung video niya. Pumunta sila dito ng yata yun. Tapos umuwi din lang dun. Insert ko lang yung video. Sobrang cute ng batang to. Miss ko na nga siya eh. Di pa siya bumabalik. Ano ka? Ayun guys, share ko lang. Paano ko naliminho? Hindi ko alam anong year. Thank you nga pala sa mga nagbigay sa akin ito. And kung makikita niyo doon, merong poster doon na liminho. Diba? Sana may magbigay pa ulit sa akin ito, no? Para naman madagdagan. Charot ulit. Thank you po. Okay guys, pamain-main na lang po. Pamain-main na lang po. Black belt bag, pamain-main na lang po. Pamain po, sling green bag, sling bag, pamain na lang po. Pamain-main na lang po. Hi guys, tapos ako maglinis and nakaligo na din ako. So ngayon, tingnan natin kung ano itsura ng kwarto. See you in my next one.